Hello everyone, this is Christine and welcome back to my channel. Today I will show you my version of the native Maguindanaon delicacy, the chicken pastil. So, let's get started! So, first is, papakuluan natin yung ating chicken. Bale, breast yung aking ginamit. Chicken fillet. So, malambot na and luto na yung ating chicken. Bale, set aside na natin to siya. Then, i-cool down para ma-shred natin. Hayaan lang natin lumamig. So, bali, i-shred natin yung ating chicken and make sure na nakapaghugas tayo ng ating kamay. Ayan. So, ito na yung na-shred natin na chicken. Bali, if you want na pino yung chicken ninyo, chicken pastil ninyo, pwedeng slice pa ninyo para maging pino. So, bale, okay na itong chicken. Para sa akin, ganito. Pero kung gusto nyo mas pino, you can chop pa. So, ang next is, lulutuin na natin yung ating chicken pastil. So, maglalagay tayo ng ating oil. Here. Then, let's put our garlic. Then, our onion. Super bango. Then, magdadagdag ako ng chili flakes. This is optional kung gusto nyo ng maanghang. Then, lagay natin yung ating chicken. Mix lang natin. So, magdadagdag ako ng oil kasi feeling ko dry siya. Pero depende sa inyo kung anong gusto niyo. Next, I will add our soy sauce. Mix natin. Then, lagay natin yung pepper. So, bali, tinikman ko na siya and okay na yung lasa niya. No need na maglagay ako ng salt or seasoning. Hindi ko na siya lalagyan kasi okay na siya.
And bale, if nagpa-plan kayo na ilagay siya sa bottle or yung parang ibebenta siya or i-prolong ninyo yung shelf life niya, I suggest na lagyan nyo ng vinegar. And make sure na tikman pa din para okay pa din yung lasa niya. So, our pastil is done. Okay na to siya. So, ipiplate ko na siya. And see you on our taste test. Since I don't have a banana leaves, kasi the chicken pastil is nakabalot siya sa banana leaves, ipapakita ko sa inyo kung paano ko na lang siya ipiprepare. Bale, ito. Maglalagay ako dito. Bale, yan. Flat lang natin. Then, maglalagay tayo ng rice natin. So, ayan yung ating rice. Bali, siksik lang natin siya. Press lang natin. Ayan. So, okay na to. Bali, ilalagay ko na lang siya sa ating plate. So, here's my favorite part, the taste test. Ito, titikman natin yung version ko ng chicken pastil. Ayan. Usually, talagang binabalot ito siya sa banana leaves. And, ito siya yung meal na on the go kasi nabibili lang siya sa mga sidewalk dito sa amin. And usually yung price niya is around mga 10 to 25 pesos. So very budget friendly siya sa mga nagmamadali, sa mga estudyante, sa mga drivers, ayan. And this is, ang origin nito is sa Maguindanaon. Sa ating mga brother and sister na mga Maguindanaon. Titikman natin. Ang sarap. Perfect yung timpla. And may kick siya kasi naglagay ako ng chili garlic. And may chili flakes din yung ating pastil. Nilagyan ko siya para maanghang. Napakasarap. Ayan. Usually, sa mga pag binibili mo siya sa mga sidewalk or sa mga kung saan man nagbebenta, usually, i-open mo sa banana leaves, tapos kakainin lang siya diretsyo. Ayan. Parang suman, kumbaga, ganon. Very, nakakatipid, lalo na sa mga estudyante. Naalala ko nung student ako, bumibili ako ng ganito. And, isang dahon lang ng, parang isang cup, parang ganyan, is, busog ka na. I hope you guys can try this one and pwede rin siya actually pang negosyo. And shout out sa papa ko na nag-request ng recipe na ito. And sa mga lahat na nagsusupport sa aking channel, thank you so much. And kung bago kayo sa aking channel, don't forget to like, leave a comment, subscribe, and hit that notification bell para updated kayo sa aking next videos. God bless everyone and see ya! Bye!